Yan. So mga moms na, we are frying the chicken. So this is frying chicken. Turkey. Ha? Turkey to. Ang napakayaman naman. Wow, nasa US na tayo. Yes. Kasi diba sa US, turkey ang ginagamit. Oo, di ba? Okay, so while they were cooking, sikahin naman natin. So makapag-chismisan tayo sa kanila, makapag-kwento. So, before, you used to be, English! Kasi naabot tayo sa Amerika eh. Di ba ano ka, madalas ka o napapahilig ka sa mga dessert, sa mga, what do you call this? Sa mga Cakes, ganon. desserts or sa mga snacks. Pastries, So, ngayon naman, let's talk about ulam. Bayan. Bayan. Kayong ano, bayan. Bayan ba yan or Vian? Depende kung taga saan ka. Sa mga ulam, anong pinaka, master mong lutuin? Ayan. Yung pag niluto mo, sasabihin mo, kakainin to ni Madami. Ni Nil. Madami. Pinaka. Sige, top 3 na ulam. Lauya. Nilagang baboy. Lauya, so it's nilaga. And ano pa yung gusto mo, Nel? Ha? Ha? Adobong pusit. Yan. Adobong pusit and halang-halang na chicken. Yes, That's my yun. best. Natikman ko yung halang-halang na Oo, chicken. you like it? Yes, correct. In fairness naman. Oo. Okay. So, dun sa mga ulam na yon, ano yung una mong pinatikim? Ay! Ano yung una mong pinatikim kay Neil? Ano? Hindi ko alam. Ano ba? Alam ko na kung ano yung una mong pinatikim. Kaya nabuo agad si baby. Pero sa akin, yung una ko natikman na luto ni Neil is adobong chicken. Sobrang nasarapan ako. Sabi ko sa kanya, magluto Kayo ka. na yan. Oo, high school Neil or college? College kami. First time kong nakatikim ng adobo niya, pumisita ko sa kanila. So from there, nasabi mo na, siya na talaga. Ay! Dahil Hindi sa pa. toyo at Hindi suka, pa. wala pa. Pero kayo na nun, di ba? O kami Kayo na. Kasi minsan 'di ba, aminin natin, may mga pag-ibig, may mga pagmamahalan talaga na hindi naman lahat dahil lang sa itsura, 'di ba? Minsan dahil sa sense of humor. Tulad yan, isa yan dahil sa talent niya sa pagluluto. So parehas pala kayo magaling magluto. O, pero mas magaling ako. Na! I-claim natin yan. Si Pards may mahilig din magluto. Minsan, pero mas magaling siya sa... Ay! Sa kainan. Ano ba kayo ba namang iniisip? Hindi, syempre mas malaki. Di ba pag ikaw nagluluto, mas malakas kumain Oo. yung tumitikim. Yeah. Di ba? Kasi minsan tayo parang, ayaw mo nang tikman muna. Kasi gusto ko na masarap talaga yung niluluto ko. Para yung kakain. Di ba masaya kapag nasarapan yung kumakain. Lalo na pag naubos, di ba? Oo, di ba? Ibig sabihin gusto Iba nila yung iluto. satisfaction. Correct. Yun! Iba yung satisfaction pag kumakain. Ayaw, ko yung sunod. Pag kumakain si Pards, nananabunot, hindi naman. O ikaw ang nananabunot, yung saba. Hindi naman. Inano niya ako. Ay! Wala na sasabunutan, sinasakal. Halika Pards, dali. Tawagin natin si Pards. Tapos naman tayo niyan. Halika, Uy, dali. religyoso yan Isa sila, ba? ma. Uy, wag mo silang anuin. Wag mo silang sa inyong siraan dalawa, sa ay, YouTube. ano, Uy, sinisiraan ni Ma'am Shi yung mag-asawa. kapatid. Grabe ka naman, ma. Pag nagluluto si Mars, diba, may mga times ba na hindi mo gusto yung lasa? Masasabi mo sa kanya? Ano lang yung one time din na naalata niya masyado yung Nasobrahan yung alam. yung alat. So, kasi ano siya yung frustrated siya yung kasi nag-menstruation siya nung time na yun. Pag mga time na yan, ano yan, dragon yan. Wala siya sa mood. Okay. Parang sa bagay, Nagiging ano siya, wild dragon. Wild na, dragon pa. Wild card. actually ganun din naman ako minsan talaga pag masakit yung puso mo. Oh? Ha? Sa imong noo. Mahal ko yung sarili mo, Mars. Mahal ko yung sarili mo. Ikaw naalala, kasi siya naalala niya na kung ano yung una mong niluto na natikman niya. Ikaw, ano Ano yung naalala mo? ano yung unang ulam na niluto ni Mars para sa iyo? Ano, walang halang talaga yung Sabi mo ano, scrambled egg. gusto ko yung mga side comments. Ayun na lang, yun na lang. Scrambled egg or sunny side Yeah. up. Hindi nga, Halang halang talaga lang. yung pumunta ko sa kanila.
Tapos, meet ko yung tatay niya, ang lakat ng boses. Tapos ang laki. Puro Ang kumulong tatay dito niya, sa- malaki pa kasi ngayon. Pero the best talaga na luto ko na sobrang laging sasarapan sa nila is adobong pusi. Oo, yan talaga. Yung adobo. Walang panghit, pamurin, tawag ang hit. Or lansa. Actually, madami talaga kaming niluluto na masarap kasi masarap kaming magtimpla, magluto. Eh, madami din siyang gusto sa mga niluluto namin. Oh, speaking of that, saan mo natutunan yung pagluluto? It's from my parents Si mami kasi mahilig magluto. and tatay din. Sila talaga? dalawa. Pero sa dalawa, mas magaling yung tatay. Oh, si tatay talaga. Hala, Nay, alam mo na. Saka pag sila dalawa na sa kusina, merong mga diskusyon na nangyayari. Oh, kasi dalawa silang cooker. So, Kayo ba iba-iba laki yung ang ganun? timpla. Kami minsan. Minsan. Bakit? Ayaw niya naging imbento ako. So kung ano Kasi, nakasanayan? alam nyo ba, may part doon na nagalit ako sa kanya. Kasi, Ano ito? nagigisa lang naman tayo ng gulay, pero bakit? Meron siya nilagay na ingredients. Ano nilagay niya? Ang asim ng gulay! Nilagay ng Nilagyan suka? ng suka yung gulay! So gusto niya lang di ba iba? Oh, grabe yung galit ko. Bakit nilagyan ng suka yung gulay? Hindi naman yan karne or ano ba? Ang asim ng gulay. Anong gulay to? Gamar, Anong gulay? Ano yun? Sari-sari. Sari. Sari-sari. Ang nangyari sa gulay, hindi nakain, tinapon. So pinag-awayan to. Naging ano lang. Sa balutan lang sila. Tapos gutom na gutom ka na. Okay, Doon pa okay. yun sa bahay nila. Wala pa dyan sa ano. Ay, dyan sa bagong bahay nyo, alika rito! Bigla nagwakas si Pards kasi, Na-reveal yun sa Ivy. yun Baka i-reveal yung nangyari yung Jack nung kagabi. Ha? Wag. Hindi, doon sa ano nyo, It's sa personal. bagong bahay ninyo, ano yung, ano yung, una mo namang niluto? Hindi ko na ma-imagine. Pero ngayon, sa bagong bahay namin, sobrang thankful kay Neil kasi si Neil talaga yung nag-asikaso. Lalo pag busy Lalo dito. na sa bahay. So, ano talaga siya. Sinik Depende ba? naman ano Yung inyong anak, alika rito Pards! Naglilinis. Oo. Parang Ano ba siya na yan? yung ano ba? House band. Oo, House band. So, iyan yung tawag daw dun sa mga asawang lalaki na sila yung nasa bahay while yung asawa is Pero kahit ngayon nga na kami dalawa busy pagdating sa bahay, siya yung naglilinis. Pero ako naman naghuhugas ng plato pagkatapos kami kumain. Ay, Yung mga ano ba, yung mga linisin sa bahay, nagawa niya. hindi issue sa'yo yung ganun. Yung ganung setup. Ayaw kasi ng yung makalat yung bahay. Kaya kahit Oh. pagod, linisan ko talaga. Okay. So that's the good thing Yeah. naman pala. Kasi si Javi is gaya mo na hindi Lalo na hindi yung kwarto. makalat. Ayaw ko yung kwarto na Makalat. Nagiging makalat ang kwarto. dahil sa bahay. Dahil sa babae. Dahil sa babae. Taray. Ano bang katotohanan? 100% ba yun na totoo? Or... Tanangin si Ate Rhea. So si Bating. mas mitikuloso si Pard sa'yo sa bahay. Minsan. Oo, siya. Okay, pag-usapan natin si Nick. Ano yung pag niluluto mo, mahilig ba siya sa gulay, sa karne? The best niya na favorite is paksiw. Paksiw. Nakalakihan niya kasi, Oo, inutunan. ewan ko, pero paksiw talaga yung gusto niya. Ayaw niya yung humba, pero adobo na chicken, kumakain siya. Pero minsan lang, pero pag ano talaga paksiw, Paksiw. grabe. ang dami Lalo na niya sabaw. kain. Hindi nga paksiw lang. Oo nga. Hindi, yung sabaw ng paksiw o yung... Sabaw ng paksiw. Oo, sabaw ng paksiw tapos Ah. isda. Pero yung sabaw na nilaga, ayun Oo. yan. Pero yung sabaw ng paksiw, mahilig siya sa maasim. Oo, may siya sa medyo. At least hindi siya yung hindi siya picky na bata. Hindi naman. Gulay. Iki kasi ayaw niya ng gulay, ayaw niya ng masabaw. Ayaw. Minsan si Nick, ano din siya ng beef Wellington. Ano yan ba? Apaka-social naman. Baka? Oo. Beef Wellington ni Gordon Ramsay. Hala. Social. Alam mo, nakaka ano to ha, kasi dito po lahat halos kami dito, naghahanap talaga ng mga putahe, mga kakaibang putahe. Not dahil lang para sa vlog, diba? Kasi para matry din natin yung mga kakaibang food. Parang dito po, itong piniprito ngayon ni Simple Amore. Kalimutan na nito nga. Ha? Hindi na play? Nayaan ko nga sinabi mo pa. Sira ulit si Bubo. Ito, gaya nitong ginagawa nila dito na fried chicken.
doon sa Manila kasi most of us, o sa amin doon, ang gusto talaga naka-coated siya. Naka-coated. So dito talaga, even sa ibang province, alam ko ganito rin naman, na mas gusto lang nila marinated siya sa asin, paminta, and ano yun, may kalamansi. So mostly ganyan lang talaga, paminta and asin. Playa. Kailan dumarating sa punto na si sinil na yung dapat mag-ano sa inyo? Magluto. Pagod ako. Kasi mostly gusto ko ako yung Ito mag- sulo lang tapos bunani yung balag. As a housewife pa rin. Oo. Gusto Pero, mo may you know, ganun. I love cooking. Naman That's siya mo why. kung Kahit dito ano, mo pagod ako. Gusto ko ako talaga yung magluluto. Gusto- Kagaya ng kagabi, Ay, the gusto same. ko ako yung magluluto. Pero siya yun na insist na siya na. Pero hindi talaga, ako talaga. Napag-aawayan niyo yung ganung bagay minsan? Hindi naman. Ang galing mo. How many years na nga kayo together? 12 years. 12 years. Eh, adulthood na din ha? Yan, nagsimula yung story namin when we were in high school. High school love. Talaga. From puppy love into real love. Yeah. Lifetime love na. What? Kaya nga na. Taray. So, totoo talaga na. Yan to ba? Yeah. Hindi na nga, pero mag-gamil ka una dito. Manual dito. Ay, talika! Dito ka! We start listening. Mas smart ako kay Dito ka, halika rito kasi para makita ka ba? Gusto ko yung kwento ninyo. Susunod dito paghandaan nyo po ang pagmamahalan ni Rhea at ni ano. Ay, tapos na. Ako naman sabi elementary kami grade 1, Ako, bro. grade 1, ano kami, kumbaga competitor kami sa Magkaklase rin kayo. Oo, sa grade 1, elementary. First grading, first year, sikan ako. Second grading, Tara, manang maminaw ka sa- Ganun kami dalawa ba? Papalitan. Balitan. Hanggang sa lumipat ako ng school, sa sentro na sa central school. Then bumalik na naman ako ng grade 5, di ba? Grade 5 and grade 6 sa school nila. Kasi dito sa Patimaya. oo. Classmate na ulit kami. And then, pagka high for so school, many years high na school, dumaan. third year, ayaw ko kasi first section ako. So, third year, first section ako. Nagka ano na, yung subject teacher ko, ay classroom teacher ko, and teacher din niya sa kabilang classroom, magkaasawa. So, sinabi ko sa ano ko sa teacher ko na gusto kong lumipat kasi andun din yung kapatid ko, na classmate ni IB, na lalaki. Okay. So, kasi ayaw ko talaga ma-first section kasi sobrang pressure Oo, tapos iba yung pressure talaga. Pag tapos nasa seryoso. Walang magawa kasi ganun yung grado. So, pumayag Ano kasi si Mir? yung teacher ko na lumipat sa kanila. And then, yung kapatid ko lalaki, may gusto sa kanya. Oh my God! Inastig niya yung kapatid ko. Kasi siya yung gusto ko. Sa elementary pa lang! Elementary ko lang. Ay, hindi kami magkikibukan ng elementary. Hindi, pero elementary pa lang. Ano, Ano na ano, kayo? Parang may... Tapos sinabi niya na nagano ko kay teacher na, sir, dito ako, sabi ni asawa mo. Bakit na position ka na ando kasi kapatid ko. Ano bang dahilan? Sabi ng mama ko, ayaw kasi niya na mahiwalay kami ng kapatid ko. Yun ang sinabi ko. Kahiwalay kayo. So cleaner siya nung time na yon. Nagpaiwan ka? Lumapit siya. Ah. Sabi niya, dito ka. Ganun. Doon ako niya. Ay! Nagpalinis si Mars. Tapos, Oo. ano ako sa klase, kumbaga top 3 ako sa klase nila. Ganun. So, na-in-love siya kasi lagi ako pataas. Yung teacher ko, paborito ako. Yung ganyan ba. Sip kasi. Hanggang ngayon. Mahilig siya magsipsip. Kasali ako sa competition sa buong cluster sa Active ka talaga sa school. varsity. Absent ako pero malaki yung grado ko. Ala. Umabsent ako kasi dahil gusto ko magkabaon. Magano kami ng kahoy. Kumbaga, tawag ng Tagalog ka na mag-asa ba? Nagbubuhat kami ng kahoy na ginagabat. Nagtutroso. Oo, nagtutroso kami ng papa ko. Para may ano lang pagka umaga may baon. Kaya ako umabsent. Pero yung grado ko hindi ko pinabayaan. Baka doon ka nga talaga napansin ni Mars. Kasi syempre, lagi siya nasa... Kasi diba, gano'n naman yun sa classroom. Kung sino yung pinakamatalino, sino yung pinakagwapo, pinakamaganda. Tapos yung Yun friend, talaga ang pansin. tapos yung friend niya, hindi na makita, hindi follower. Yung friend niya may gusto sa akin. So, binasted mo. Oo, kasi Sorry. balik mo bigla. Hindi naman. Bakit madami? Tansong lori, may.
At taray na love story, elementary pa lang. grabe. Kaya feeling ko talaga itong ano nyo, matibay talaga to. Kasi ano na to, halos alam nyo na lahat na nangyari sa buhay ninyo. Mamakit ka rin. Yeah. Saka pinag-pray ko rin na gusto ko pag nagkaroon ako ng data, yun na yun kasi may data ko dati. Full storage. And then maano siya, madala ko sa church namin. Kaya hanggang ngayon, devoted na kami sa church. Okay, isa talaga yun. No? Importante sa Kumbaga, relasyon. yung sin ko talaga si God. Si Lord. Totoo. Ang galing. Ang ganda na lang story. Alam niyo ba mga ma'am, sabi ko talaga, hingi lang ako sa kanila ng 3 minutes. Pero mukhang isang episode na to. Thank you so And much. yun guys, we are rooting talaga na. Oh, hindi We are rooting guys na magpakasal talaga kami ni Neil soon. Oh. Hindi lang talaga Kasi hindi pa kami nakasal. And pag mag second baby kami, hindi The na problem kasi yan, is, bakit hindi mabibinyagan yung bata sa isang pagkuhan. okay. Pero sa kanila, okay. Dahil sa Catholic. Hindi. Ang importante kasi, pwede naman siyang magpunta sa inyo eh. Di ba? Saka nirespeto ko rin yung Catholic religion kasi doon kami nagpabinyag. Kumbaga, Catholic din. Bago respeto siya lang. Hindi, at least yan, hindi yan issue sa inyo. Wala, Importante. walang Correct. respeto lang meron sa O kasi 'di ba may ibang mga may ibang mga mag-asawa. I mean, hindi naman namin pina-question na kailangan ganito or ganyan. Kasi ano man yan, Depende pa na sa pag-uusap niyo. it's a matter of faith talaga yan. Yes. Sa kay God. Hindi naman yung church talaga yung church na building yung ibig sabihin na doon ka, kumbaga yun yung religion mo. Yes. Kumbaga yung church is yung tao na nandun ba. Kumbaga ano yung pinagwalaan mo, kayo na yun. Yes. Whatever it is, kahit ano pa man yun. Kumbaga hindi talaga mag-aaway yung mga church na gano'n. Hindi lang away na nangyari. Tsaka dapat yung faith din. Oo, Yun dapat yung faith mo. Kahit sino pa yung tinatawag mo yan. Diba? Correct. Ang ganda. Ang cute na love story. Sana Kasi all next year it's a wedding na. Nakilala kami Mark na yung asawa niya, iba yung religion tapos yung isa, iba yung religion. Away sila, hanggang pinag-iwalay talaga sila. Kasi dapat hindi siya ginagawang diskusyon. Na hindi siya nag-involve sa away o sa sagutan ninyong mag-asawa kasi it's really a big impact. Lalo na pinag-awayan yung Panginoon. Yes. Ano, Oo na, ganito, ganyan. Yung differences ng paniniwala. Kasi dapat yung faith nandoon lang. Regardless kahit ano pa yung ano ninyo. Ano pa yung religion. So ayan mga mamamsya, abangan na lang natin next year ang kaabang-abang na wedding of the year. Naku. Kaya hindi mo muna sinusundan si Nick. yes. Okay. Saka out of budget pa. Out of budget kasi Hindi, tsaka maganda rin naman yung planning kasi at least matutukan nyo talaga si Nick. Kung lumaki man siya na pwede na siya tumakbo, pwede na siya pumasok by his own sa school, then I guess tsaka kayo mag-focus sa ulit sa bago. Ang galing. Ayan ha mga moms. Sana meron kayong may mga napulot kayong idea and mga bagay na pwede nyo ring magawa, no? Or magamit sa inyong mga relasyon, sa buhay mag-asawa. Isama nyo na rin yung pagluluto, diba? Ang cute nito, parang daliri ko lang. Oo, yun. totoo. Ako na Mars nagsimula. Ako na sa akin na pag ganyan nanggaling. talaga no, pag walang breeding, ganyan yung Hindi, sadyang maliit ngayon ang mga manok. yung kapitbahay namin napaluto sa kanya. Walang breeding. Mm. Ako yung nahiya pag hatid ko. Ang liliit na ang gagmay ang chicken ba. Ito yan, diliit lang ba? Sibiling. Nawala yung breeding. Maliliit ngayon ang mga manok, kaya pumili ako dun sa mga may malalaking crowd. May mga bisita ng mga mayaman. Pag third may manok, gagmay ka. So, ayan, again, maraming salamat, paring Neil and Thank you. Ivy Amore Thank you, for Mark. this. Sana po, Sana malaki ang views dito. sana you can share this video. Kasi Comment down below, kasi ha? nakakahiya naman, kinontent kami baka kahit 100 views lang. Ay, stop bashing na. Naku, kung alam nyo lang. Naku, marami pa kayong dapat malaman na kwento. Hindi lamang po sa amin, no? Kundi sa buong grupo rin. Sa amin din. So, sana abangan nyo yung iba pa namin mga videos. Thank you! God bless you! Bye.